Paalis na naman tayo dito sa Manila, sa amin sa Valenzuela, going to Legazpi City. Medyo malayo-layo yung destination natin ngayon kasi dati Ginubatan lang, Naga. Ngayon is Legazpi City. So ano nga bang dapat dadalhin nyo pag bibiyahe papuntang Bicol para makapunta at makabiyahe? So ito kung kailangan nyo, kahit na complete vaccine na kayo tulad ko, ayan, complete second dose vaccine na ako, kailangan ko pa rin magdala ng negative result ng antigen at valid ID. Ayan, so sa mga bibiyahe po, yan ang kailangan nyo para makabiyahe kayo mula rito sa Manila papuntang Bicol. Tara na mag-travel guys, saan mo man gusto. Joe Marian TV. Time check pala natin is exactly 5 AM. Ayan, so bali magsusundo pa kasi ko nung sakay ko dito sa may Kawayan. Boundary lang ng Valenzuela at may Kawayan. So ayan, papaalis na tayo. At naway samahan nyo naman ako sa aking biyahe at video sa araw na to. At i-update ko kayo sa mga dadaanan natin kung nagbago o mahigpit ba. At marami din tayong tatanong doon sa checkpoint kasi yung mga nag-comment sa akin, mayroon tayong mga dapat itanong. Nandito na kami sa San Pablo ngayon. Ayan, bibili muna kami ng pasalubong na rambutan. Ayan, bali naka 1 year na pala ako kasi nung last year unang biyahe ko pa Bicol is panahon din ng rambutan. Ngayon panahon na naman ng rambutan. Ayan, bili tayo dyan para may pasalubong pa Bicol. Mga gusto nyo bumili ng rambutan ay dito kayo bibili, oh. Ayan yung mga tindira, magaganda na, mayroon pang discount. Ayan, oh, rambutan, lansones, ano pa ba? May mangga, may saging. Ito, lansones, marami, oh. Kaya lang, rambutan lang tayo kasi yun ang favorite. Ano, paglampas nyo ng Hyundai San Pablo, ano pangalan mo, te? Mayra! Oh, Mayra. Dito na po kayo bumili ng prutas. Mura lang po ang lansones, rambutan. Marami pong prutas din eh. Kaya walang ibang hahanapin kayo kundi si Madam pag nagdaan kayo dito puntang Bicol o pabalik ng Manila. Kakain muna kami dito sa Gumaca, Quezon, gilid ng dagat. Ayan, oh. Dito sa kinakainan ko dati sa yung seafoods. Ayan.
mabilis-bilis yung takbo natin ngayon. Siguro maaga tayo makarating sa Bicol. Good afternoon, sir. Bigas, po. Yung mga ID po na matatapalagas po. Binubatan, Albay. Sir, may ano daw ba dito? Yung libreng anti-gin kapag nakakamsor? Wala po. Wala na? Wala na po. Dati po mayroon. Wala na. Kaubusan po ng ano. Ng... supply. Opo. Pag ano sir, yung Visayas, Mindanao na ano, wala nang hingin dito? ID po. ID lang? ID na taga-Bisaya. Ah, okay. O Mindanao. Okay. Sige po. Maraming salamat, sir. Iyon. Malinaw na malinaw. So hard, I ain't gotta fade. I can make that earthquake. It's so hard, I ain't gotta fade. So nandito na kami sa border ng Kamsor at Albay. Dito na tayo sa checkpoint. Ayan, ipipresent na natin yung dala naming antigen. Saka yung vaccine. Sana vaccine na lang, wala nang anti-antigen. It's so hard, I ain't gotta fade. Saan po galing mo? Manila. Papuntang. Legazpi. Yung yes po. Ito. Yan, subali kakarating lang namin dito sa UST Legazpi. Malapit kasi dito yung pinagatidan ko, doon banda. Ayan, so umalis tayo ng Manila kanina, eksakto 5 AM. Dumating tayo dito 6:20. Mayroon pa kasi akong dinaanan sa bandang Libmanan. So ayan, yan yung naging biyahe natin dito mula Manila hanggang dito sa Legazpi City.
Yan, ito yung UST at doon yung papuntang sentro ng Legazpi City. At yan, thank you Lord at nakarating tayo din ng maayos. Wala naging aberya sa biyahe. Salamat din sa panonood nyo ng aking vlog ngayon mula sa Manila hanggang dito sa Legazpi City, Albay. Yung naging travel update natin mula dyan sa Manila, Valenzuela hanggang dito sa Legazpi City. Unang-una, sa nagtanong kung may libre daw, libreng antigen sa Del Gallego, yun, sinagot tayo nung bantay doon na wala na raw libreng antigen sa Del Gallego kasi nga naubusan na raw sila ng kit. Pangalawa, yung nagtatanong ng Visayas Mindanao na biyahe, sabi nila kailangan nyo mag-present ng ID or katibayan na taga Visayas at Mindanao kayo, yun lang ang ipipresent nyo. At yung dito naman sa Kamsor at Albay, kahit na complete vaccine na kayo, kailangan nyo pa rin magdala ng negative result ng antigen. Kahit ako, complete vaccine ako, pero nagdala pa rin tayo ng negative result ng antigen sa valid ID. Yung naging valid ID ko, yun na yung vaccine card ko, at yung pasahero ko, yun din ang print receipt niya. Yun, so okay naman. Nakadaan na tayo ng maayos, nakabiyahe mula dyan sa Manila hanggang dito sa Legazpi. So wala kayong dapat ipangamba, basta complete yung requirements nyo, kakabiyahe kayo ng maayos dito sa papuntang Bicol. Yan, so maraming salamat uli nga pala sa mga bagong nag-subscribe at magsusubscribe pa. Thank you po in advance sa inyo. Maraming salamat, at maraming salamat din sa panonood nyo ng aking vlog sa ngayon mula Manila na naman hanggang dito sa Bicol. Yan, ingat-ingat tayong lahat. Ano man ating ginagawa, saan man tayo. Thank you po, and God bless sa ating lahat.